Pamantay vanilla lang. Ay. We don't have vanilla. Don't play with your water. Okay. Stop. Okay. It's Macalet. It's Macalet. Now, we just clip your hair so it's not in the way you can eat. Put the sugar. Mama. Put the sugar. Yeah. You like it? Yeah, I like it. Not too much No, sugar. no, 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 no. I am not much sugar. That's enough. The titas can see you, huh? You can talk to the titas if you want. No. Zefma, good morning, titas. No. They like to see you, Boyo. May mga, ano pa sila, 20 minutes before they go to school and work. Puzzle pa yan sila. Papa, dan mag je ook zitten. Ja, dat doe ik, maar dat doe ik even aan de knie. Ik doe zo. Nang, I have to clean your face first, oy. Kay, napakay kuan agis imong toothbrush ba? Want even jouw gezicht schoonmaken. Yeah, and we will put cream. Daarna een beetje crème op jouw gezicht, hè. Maar ik wil het afnemen. Nou, dan doen we eens eventjes snel een beetje deze kijk. Deze hier. Oma komt, Oma komt je ophalen. Hè? ja, komt ze ophalen. Good morning sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. Medyo malapit na talaga tayo, no? Kasi ano ngayon, Monday. Monday? What day is it today, Papa? Huh? What day is it today? Wednesday. Wednesday. So the time you go to work wrong, then you remember which day it is. Club. Wednesday ngayon. So, yung video na ito ma-upload siya sa Monday. Kasi nga po, ano na tayo, 3 times a week pa lang din pa tayo nag-upload, no? Para mas may time akong mag-vlog tsaka mag-edit ba.
Hindi kasi pwede na matambak yung videos ko kasi hindi kaya ng memory ng phone ko kasi sa phone po ako nag-i-edit. And pag sa vlogging camera ako nag-record ng video, pag tina-transfer ko siya sa phone ko, tapos ini-edit, kasi nga dito ako nag-edit sa phone, hindi po niya kaya kasi nga mabigat yung file ba. Kaya these days, if you notice yung quality ng ating video, phone quality po siya. Maganda talaga yung quality ng vlogging camera, no? Pero nag-struggle ako sa pag-transfer kasi minsan ayaw. So medyo malaking trabaho na siya ba, ba? So siguro pag tapos na yung subscription ko sa aking editor dito sa phone, mag-switch po ako sa computer na editor para mas easy na mag-transfer ako ng file from the vlogging camera to the computer. Nag-ano po ako ngayon, ginger tsaka lemon water. Mainit siya. Kausap ko yung nanay ko kanina. And since nap ko, nag-end muna kami ng tawag kasi may kausap siya, may dumating na bisita ba. Si Ruth, ihatid niya si Anna sa school in 15 minutes. And then ako naman, maglinis-linis ako dito tapos may labahin po ako doon. And then, labas tayo mamaya kasi bili ako naubusan na ako ng avocado tsaka fruit. So, yun, punta tayo sa yung truck na Wednesday ba dito pumupunta sa amin. Doon na naman tayo. Tapos, may appointment po ako later. Punta akong school kasi hindi pa nga ako nakabalik ng trabaho, diba? So, gusto nila makipag-usap ulit. And ngayon ko na din po sasabihin sa kanila na aalis na ako sa kanila. We shall see. Hopefully, maaga nila akong paalisin or i-allow nila kasi kung mag-follow talaga sa rules. End of the year pa ako pwedeng mag-stop sa kanila. Kasi yung notice, kailangan 1 month, the following month, magtrabaho pa ako. November pa tayo. So, kailangan ko pang tapusin yung November, tsaka 1 buwan pa. So, most likely, end of December na talaga akong makaka-end doon. So, yun. Medyo kinakabahan po ako. Hindi pa naman ako masyadong comfortable yung yung face-to-face na pakikipag-usap sa mga Dutch na ganito, seryoso. Mama, lotion. What? Huh? Lotion. My shirt? No, lotion. Oh, lotion? I'm sorry. It sounds like... Engels is niet zo goed, hè? It sounds like you're saying your shirt. Mama heeft een beetje slechte oren, hè? Mama is een beetje aan hè? Ako pa ang sana niyo. Where's the... You are not laughing. Hey, you're not laughing. They are not laughing. You're eating the girls. The girls. Ja, nou, moet die laten zien. Moet die laten zien, die heb ik gehad op school. Dat is mooi. Be. Dali, Be. Let me sit there, Be. Watch out with Mama's water. Be. Ik moet sit there. Yeah, but it's not easy for Mama lang if you're also sitting here. Be, ali, Be. Look at Mama. Papa gaat even fiets pakken. Be closer to Mama. Be, look at Mama. Oh, lo. Oy, dara. As you say, mong toothbrush, oh. What? Be, wait a bit, wait a bit. Look at Mama. Ano din? Face, Mama. No, ikaw pretty. Mananing bata ka pa, oy. Ikaw pretty, manani, oy. Wait, we have to sell your hair also.
What will we eat tonight, Mom? I'll make the wrap. We have kip and then we just do wrap. Yeah. Okay, yeah. Wrap, bang wrap. Wrap. Oh, so Trump won, eh? Yeah, not 100%, but they say it's almost sure like that. Because they're still counting. You know when the official announcement is? Yeah, Let's use the one that Rom's mama gave yesterday. Dese ba? Binigyan po si Ana. Playdate po si Ana tsaka yung Chinese na kaklase niya. Naging kaibigan ko na yung nanay. So binigyan siya kahapon ito. Mag-insert ako ng picture ng Playdate yan. May hair clip siya. Ang ganda. Mama! Nalikod ko na, be. Ang kaagay diring dapita, eh. Mama heeft een beetje hoofdpijnskat. Ik ook. You have hoofdpijn? You have a headache too? Why do you have a headache? Do you know what a headache is? Hoofdpijn. Nee. Hoofdpijn. Naligo po to siya kagabi, so nilagyan ko ng conditioner yung kanyang buhok. Kaya, need akong mag-spray ng yung detangler because her hair is easy to brush. And your hair smells nice, love. Like a whore. Tarong, be, tarong. Mama, ikut deh. Anyways, Papa's niet te laat. It's only 8:05 now. Ben je aan de kant? Maar papa zou verdraad als papa daar stilstaan. Huh? Papa zou verdraad als papa doet stilstaan. Nee, Papa's getting the bike now, so you can go soon. Papa is not late, right? You mean Papa was not, Papa didn't wake up early? Yeah. Yeah, but because Mama was already awake, so Papa can sleep a little bit more. Because Mama is not working today. Papa is. So Papa can sleep. Be. But this is really big. Yeah. Other side on, look at Mama. Face Mama so I can see. You're so pretty, my love. You're so pretty. Dit moet natuurlijk ook. This is so big. Nou, dat snap ik. Just turn it off, Papa? Yeah, I turned it to 18. Yeah, it's okay for me, but if I come from up and then from outside, it's crazy hot. It's really hot. Is 18 good for you? Yeah, but I will go out later. And then if you go out, just put it a bit down. Yeah. Yeah. The one will stay in. Hi guys! So, kanina po nakaalis si Mr. tsaka si Ana. And ako wala pa rin ligo. Maliligo na po ako pagkatapos ng niluluto ko. Nagluluto ako ngayon ng chicken. Ayan. Para to sa dinner namin mamaya. May minarinate ko na ito kanina ng paprika powder, garlic powder, Himalayan salt, also black pepper, chili powder, and yung 5 spice. 5 spice yata ito. Oo. So yan, tsaka lagyan ko pa ito ng yung sweet soy sauce natin, tsaka yung cocoa aminos. Yan. And then, initin na lang mamaya. So, balikan ko na naman po kayo mamaya pag nakaligo na tayo, no? Para iba na yung aura natin. I hope okay po kayong lahat. Kumusta po kayo dyan? Ingat po kayo lagi. And enjoy sa video ito. Naghihintay na po ako ng bus. Hindi na ako pumunta doon sa yung suki namin dito, malapit. Yan, palagi dyan nagdi-display. Yung truck na yan. Mga fruit and vegetables. Yan.
Pero wala na kasi masyadong time guys. Naghintay na po ako ng bus papunta sa appointment. Ayan na yung bus ko guys. Ang late niya. Tagal-tagal niyang dumating. Agoy, mana. Tapos na yung interview ko guys. I mean yung appointment ko kasama yung boss ko. Intense na intense. I-evaluate nila ako pagbalik ko ng trabaho para makita nila talaga kung nahihirapan ba ako o ganun. Pero sinabi ko na po sa kanila na aalis na po ako. Mabalik ako sa work pero until December na lang ako ba? End of December. So yun. Wala naman, okay naman. Positive naman yung reaction niya. Yung positive yung pag-uusap namin. Kasi sabi niya, bakit daw January? Sabi ko, alam ko kasi sa role dito, kailangan ko pang magtrabaho ng isa pang buwan. Sabi niya, oo nga pala. Kasi kung ako lang ang masusunod, alis ka agad ako, sabi ko. Sabi niya, naintindihan na niya. Mag-consult pa daw siya sa parang sa mismong company talaga, HR ba, ganun. Yan, balik na po ako sa bahay ng in-laws ko kasi sila sana yung mag-pick up kay Ana. Nakiusap ako pero 1:30 pa naman, may time pa kami. Ihatid na ako ng ng father-in-law ko, tapos sabi namin yata ipipick up si Ana. Grabe, intense. Hindi ko talaga bet yung mga ganyan face-to-face na ganyan ba. Lalo pag nagpapaalam na sa sa trabaho. Kasi sad naman siya, no? Mag 3 years kaya ako doon. Tapos kasama ko yung mother-in-law ko. A few moments later. Yan, na-pick up na po natin si Aling Maliit. Kaso, wala siya sa mood. Gusto ko sana siyang dalhin sa labas. Doon kami mag-snack. Pero ayaw niya. Uwi na daw siya. Tapos matutulog siya. Sige na lang. Kasi baka pag andun kami sa... Yung pinupuntahan namin dati na Coffee Mall, baka pag andun kami, baka maging irritable doon. Wag na lang. But okay na din. Kasi hindi na din mapapagastos ang nanay. Ay, ginoo ko. Ano na dito guys, mag-alas 3 na po. And nakalimutan kong kumain pala. Mag-lunch ako ito. May 3 akong lumpia, kanin, tsaka may sabaw pa ako dito. Ano to? Salmon. Sinabawang salmon. Anong tawag dan? Sinigang na salmon. Yun. Kain tayo. Yan. Ay, sabaw. Kalamig. Hindi ako masyadong mahilig sa maasim na sinigang, pero this one's okay. It was the first time for me to make yung sabaw. Sinigang na, isda na ba? Isda na sinigang na sa sampalok. Wala lang sampalok, lang to, yung sinigang mix. Yung mix na ginamit ko dito, binigay lang din sa akin nung kaibigan kong Filipina na may dito, may Filipino na online store. Pero itong lumpia ko guys, mas masarap na to. I think. Sabi din ni Mr. na yung ako mismo yung nagmi-mince ng meat, tapos hindi ko na siya niluluto. Mas easy para sa akin. Tapos natansya ko na po, 2 beses na ako nag-try, natansya ko na yung, yung lasa niya. Tatansya ko na yung, yung pag-season sa kanya ba. Agoy. Mag-relax muna ako guys while nalilibang pa si Ana sa pinapanood niya. Kumakain din po siya. Pinapanood ko lang, papanoorin ko lang or i-review ko yung lalabas na video sa Friday. So, i-review natin sa TV. Sa YouTube on TV. And naalala ko pala nung nanonood ako while nasa bakasyon kami, yung inoperahan na ako. Tapos nanonood ako, may pinapanood akong vlog. Pinapanood ko yung vlog ko, nire-review ko siya ba nung nasa bakasyon kami. Sa TV din. Tapos andun yung aking mother-in-law and father-in-law. Ang sabi ng father-in-law ko, masyado daw akong seryoso sa vlog ko ba. Parang, seryoso ako masyadong tingnan. Sabi ko naman,
Ganun ba? Guys, ganun din ba? Parang seryoso ba ako sa pagva-vlog? Seryoso ba yung dating ko sa natin, sa video natin? Baka dahil sa mukha ko ba? Ganito po talaga ang mukha ko. Wala na po akong magagawa. Nagsasmile naman po ako. Pero ang sabi ng father-in-law ko, masyado daw akong seryoso. So sabi ko, Ruth, sabi ko kay Mr. Oh, your father said I look too serious in the vlog. Pero ano kung gagawin ko, no? Ganito naman talaga. Hindi naman din ako funny. Hindi ako likas na na yung nakakatawa ba. Wala guys. Ganun ba ang dating ko? Seryoso ba ako sa tingnan sa mga vlog natin? Dahil kung ganun ay wala talaga akong magagawa. Anyway guys, i-end ko na din po yung ating pa-video today, no? Salamat po sa pagsama sa araw namin or sa araw ko sa video ito. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy! Mush mush babush!